Nung wala pa kami ditong water system na kagaya po nito, kaya talagang ang layo ng iniigiban namin doon pa sa dam, sa may watershed pa. Ay talagang mahirap at ang layo ng aming mga pinagkukunan ng tubig. Talagang sakripisyo na ito. Mahirap talaga ang tubig dito, lalong-lalo na pag tag-init. Kung saan-saan sila naghahanap ng tubig, ng mga source ng tubig. Kami po ay labis-labis na nagpapasalamat sa AKO BICOL Party List kasi po ay napakalaking tulong talaga dito sa aming barangay. Hindi lamang itong water system, kundi maraming bagay pa ang naitutulong sa amin. Kung po ang nakakapagpatotoo na maraming naibigay na tulong ang AKO BICOL sa aming mga kababayan. AKO BICOL Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota.